Annyeonghaseyo, kumusta naman nila? Ay, grabe na ako dito sa Korea karon. Grabe katugnaw dito sa Korea, oy. Kaya nag-fogs tiri. Makita niyo sa background ako. Grabe kayo. Kauban ako kung ito diri sa YT. YT, kamusta na ka? Kauban naman no. Ay, nagkit-kit dyan rin. Nagsab-sab siya sa podre. Ay, grabe kayo sa katugnaw. Kailangan mag-jacket yung ka. Pero diri, ano namin tugnaw diri. Sa magkanggay nga mga itlog rin, di gin mo okay rin. Ito na, Whitey, lingi ris camera, Whitey. Pagbabay-babay rin, Whitey, kaya para maganahan sila. Shh, Whitey. Ay, grabe lagi. Muna mo ang itoy rin sa Puyoris Korea. Muna mo, Adria. Ano na? Grabe. Pa. Hato naman rin. Gusto pa igihulat din yun. Kaya naman tayo magtumado sa Korea. Kaya makita mo sa mga itoy rin. Cute kasi katanan ng Whitey, Nagkaon na siyang sagbot rin kayo. Nagkaon siyang salad. Ay, nabi lagi kayo. Organic yung pagkaon na sa mga itoy mo. Nandun na siya mudako pa kayo. Grabe. Ito naman rin, sige ulit din yun, ito na mo. Laka-laka na mo. Para nagkakay mo makitaan.